Iba't ibang makasaysayang lugar sa Ilocos Sur na naging bahagi ng pagbuo sa Maria Clara at Ibarra ating balikan. Tunghayan sa report. Kasabay ng pagbabalik sa nakaraan ni Clay sa historical portal fantasy na Maria Clara at Ibarra, dinala din tayo sa mga lugar na tunay ngang bahagi ng nakaraan sa kilalang heritage ng Vigan City. Balikan natin ang mga naging location set ng Maria Clara at Ibarra. Ang bahay kung saan itinuring na tahanan ni Crisostomo Ibarra, ang Villa Angela sa Quirino Boulevard ng Vigan City. Sa loob matatagpuan ang lamesa at upuan kung saan nagising si Clay sa nakaraan. Ang kwarto ni Clay, Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Ginamit din ang sala, hagdan, kusina at hardin. So, wina-welcome po natin na mga guests at mga ibang mga turista. Kung hindi sila nagbubuk dito, open rin po ang Villa Angela para i-view kung saan nag-shooting. Naging bahagi rin ng kwento ang harap ng Hotel Luna, Hotel Veneto Vigan, at ang pamosong Calle Crisologo. Ilan din sa mga eksena ng Maria Clara at Ibarra ay nakunan sa iba't ibang bahagi ng simbahan ng Santa Maria Church o mas kilala sa tawag na Nuestra Señora de los Angeles Parish Church ng Santa Maria, Ilocos Sur na itinayo noong 1765 at idineklara bilang UNESCO World Heritage Site noong December 11, 1993. May eksena rin sa Old Spanish Cemetery. Mula nung nakuhanan dito yung mga eksena ng Maria Clara at Ibarra ay nakadagdag pa ito sa bilang ng mga turistang bumibisita dito sa Archdiocesan Shrine of our Nuestra Señora de la Asunción o ang ating Santa Maria Church. Ito'y panahon pa ng mga Kastila. Laking pasasalamat naman ng mga residente sa pagkakasali ng kanilang parokya sa historical portal fantasy ng GMA Network. Pagsiatan mo ti lugar mi ti Santa Maria, Ilocos Sur, tanay karimot nga may danag-shootingan dito lugar mi. May pakita ti kinapintas sa ti simbaan mi. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.